Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Year 2010 nung una kong naranasan ang magmahal at magka-boyfriend. Pero niloko niya ako at ipinagpalit ako sa iba. 2011 naman, college ako. Nung nag-transfer ako ng school at doon may bago akong nakilala. Naging mag-boyfriend-girlfriend kami. Mabait siya, masipag mag-aral, at dama kong mahal niya ako. Naging maayos ang aming relasyon. February 14, 2015, makalipas ang 4 na taon, ay niyaya niya na akong magpakasal. Bata pa lang ako, nabuo na sa pangarap ko ang isang nakakakilig na love story para sa sarili ko. Kaya nung narinig ko ang tanong na, "Will you marry me?" Umuo agad ako. Masayang-masaya ako noon. Masaya kong plinano ang lahat para sa kasal namin. November 2015 ang napili naming buwan ng kasal. Ilang buwan bago ang aming kasal, nakaramdam ako ng kakaiba sa boyfriend ko. September na noon, pero kahit ang damit niya para sa kasal, hindi pa rin niya inaasikaso. Sa sobrang dismay ako, sinabi ko sa kanya ang nararamdaman ko na parang hindi na ako masaya. Umiyak ako noon. Nakayuko lang siya at hindi umiimik. Binitawan ko na ang tanong na, "May iba na ba?" Dahan-dahan siyang tumango. Nanlamig ang buong katawan ko at parang tumigil ang tibok ng puso ko. Sobrang sakit. Umiyak ako ng umiyak habang siya ay humihingi ng tawad at nagmamakaawang wag ko siyang iwan. Dahil mahal ko siya, napagdesisyon na naming itutuloy pa rin ang kasal kahit damang-dama ko na parang wasak na wasak ang puso ko. Hindi ako nakatulog sa bigat at sakit ng nararamdaman ko. Kinaumagahan, nakatanggap ako ng text na nasa ospital daw sina Papa at kailangan siyang operahan sa baga. Sobrang takot at sakit ng nararamdaman ko. Takot para sa papa ko dahil ayoko siyang mawala. At sakit dahil sa panloloko sa akin ng boyfriend ko. Gustong-gusto kong tumakbo sa mga magulang ko at sabihin ang lahat ng sakit na nararamdaman ko. Pero hindi ko naman magawa dahil sa kondisyon ng papa ko. Pakiramdam ko, mag-isa lang akong haharap sa pagsubok na ito. October 2015, 2 araw matapos ang kaarawan ko, pumunta ang boyfriend ko sa bahay. Nakita ko ang laman ng bag niya na may lamang mga gamit. Sabi ko sa sarili ko, alam ko na kung saan siya nanggaling nitong weekend. At hindi nga ako nagkamali. Ipinagtapat niya sa akin na nagkita daw ulit sila ng babae niya. Hindi ko na kinaya ang sakit. Umayaw na ako sa kasal. Pinauwi ko na siya. Pinagtapat ko sa pamilya ko na hindi natuloy ang kasal. Araw-araw sa bawat tibok ng puso ko ay damang-dama ko ang sakit. Wala akong malasahan sa bawat pagkain ko. Walang joke ang kayang magpatawa sa akin. Sa tuwing gigising ako sa umaga, naiiyak ako dahil alam kong isang araw na naman ang titiisin ko kasama ang sakit.
Pakiramdam ko wala na akong halaga. Hindi ko akalain na magagawa niya sa akin ang lahat ng yon. Sa sobrang sakit at tindi ng ikot ng tadhana ko, napapatanong na lang ako sa Diyos kung bakit ko kailangang pagdaanan ng lahat ng yon. Hanggang sa napagod na lang ako sa katatanong. Ang tanging nagawa ko na lang ay isuko ang lahat at kumapit sa Kanya. Yung mga panahong halos mamatay ako sa sakit, dun ko din naramdaman ng unti-unting paglalim ng relasyon ko sa Diyos. Akala ko noon ay okay na ang faith at relasyon ko sa Kanya. Pero mas may lalalim pa pala. Sa panahon ding yon ay naramdaman ko ang suporta at proteksyon ng pamilya ko sa akin. Halos araw-araw kaming umaalis at gumagawa ng iba't ibang activities para lang libangin ako. Sila ang sumasagot at humaharap sa mga taong nagtatanong tungkol sa kasal ko. Sa mga panahong durog na durog ang puso ko, pamilya ko ang naging malakas at matatag para sa akin. Doon mas lumalim ang pangarap ko. Hindi na lamang isang nakakakilig na relasyon, kundi isang kumpleto, masaya at matatag na pamilya ang nais ko. Gaya ng meron ako ngayon. Makalipas ang ilang buwan sa pamamagitan ng pagmamahal at suporta ng mga kaibigan at pamilya ko, ay unti-unti akong nakabangon. Unti-unti na muling nakatawa at muling nangarap. Damang-dama ko din ang patuloy na paghilom ng puso ko at pagmamahal sa akin ng Diyos. Narealize ko din ang mga panahong yon na ang dami ko pa palang kailangang matutunan bago ako maging isang asawa at ina. Ngunit aaminin ko, sa mga buwan na nakalipas, kahit kailan ay hindi nawala sa isip ko ang ex-boyfriend ko. 7 buwan matapos kaming maghiwalay, isang mensahe ang natanggap ko mula sa ex-boyfriend ko. Humihingi siya ng pagkakataon dahil sigurado na daw siyang ako ang mahal niya. At dahil mahal ko pa siya, tinanggap ko pa rin siya. Tinanggap siya ng buong pamilya ko at sinuportahan ang desisyon ko. Ang saya ko dahil ipinagkaloob sa amin ang ikalawang pagkakataon. Naramdaman ko ang effort niya na buuin ulit ang tiwala ko at ng pamilya ko. Masaya naman, kaya lang from time to time, nararamdaman ko yung takot na lolokohin niya ako ulit. Yung minsang pag-aaway dahil sa pagdududa ko, naging madalas na. Makalipas ang 4 na buwan, sumuko na siya. Umayaw na siya at naiwan ako ulit na mag-isa. Nasaktan ako ulit. Sa paglipas ng panahon ay unti-unti ko na ding natanggap na hanggang doon na lang talaga kami. Makalipas ang 2 taon ay may nakilala ko sa pamamagitan ng isang dating app. Gusto ko siyang kausap dahil una sa lahat, hindi siya nanghihingi na iba pang larawan ko o kahit Facebook ko, hindi din niya hiningi. Isa lang kasi ang picture ko sa app, tas malayo pa ang mukha. Mas nag-focus kami sa kwento ng buhay ng isa't isa. Lagi niyang kinakamusta ang araw ko at interesado siya sa mga kwento ko. Masaya akong kausap siya. After 2 weeks of constant communication, niyaya niya ako na manood ng sine. Umuo ako dahil interesado na din akong makita siya in person. Ang pinili niyang lugar ng meetup ay yung mall malapit sa amin, kahit ang layo nun sa bahay niya para hindi na daw ako mahirapan sa biyahe. Naghihintay ako noon sa bookstore nang may naglakad papalapit sa akin. Alam kong siya na yon. Nginitian ko lang siya at nag-hi siya sa akin. Sa tuwing nag-uusap kami at talagang tumitingin siya sa aking mga mata. Talagang mata sa mata kami. Nakakailang kasi hindi ako sanay na may tumitingin sa akin na parang ako lang yung tao. Nagtanong din siya noon kung okay lang ba yung pwesto at upuan ko sa sinihan at kung okay lang ba yung pagkain namin. Nakakatuwa yung concern at care na naramdaman ko sa kanya.
Nung ikalawa naming pagkikita, nagyaya naman siyang magsimba. Natuwa naman ako. Mula noon, ang bawat pagkikita namin ay itinataon na namin sa linggo dahil ayaw niya daw magsimba ng mag-isa. Excited ako sa tuwing magkikita kami. Ang dami ko ring na matututunan sa kanya or natututunan sa kanya dahil matalino siya. Gusto ko din ang pagiging open-minded niya. Lagi niyang kinakamusta ang araw ko. Komportable ako nagkakwento sa kanya ng kahit na ano. At higit sa lahat, gusto ko yung pagiging totoo niya at tapat. Hanggang sa nagsabi na siya isang araw na gusto niya na daw akong ligawan. Yes! Yee! Pumayag ako at nung birthday ko, pumunta siya sa bahay at ipinakilala ko siya sa pamilya ko. Dinalan pa ako ng bulaklak. Ang saya-saya ko noon at syempre, kinikilig-kilig ako. December 2018, sinagot ko na din siya. Ang dami kong takot na nilabanan dahil baka muli akong masaktan at maiwan. Ngunit dahil nararamdaman kong tunay niya akong mahal, pinili kong muling magtiwala at hayaan ang sarili kong muling magmahal. Sa tuwing nagdadasal ako at nagbibilang ng biyaya sa gabi, hindi siya nawawala doon. He is my most beautiful prayer that God answered. Sabi ko, sulit ang paghihintay ko sa kanya. Araw-araw niya akong pinakikilig sa mga text messages niya. Lagi niyang sinasabi sa akin na napakaganda ko. Gustong-gusto ko din yung may schedule kami lagi ng date. Lahat ng adjustment ay ginawa niya para sa akin. Madalas niya akong sorpresahin at nagpapadala ng mga regalo sa opisina ko. Grabe, kilig na kilig ako. At lagi niyang sinasabi sa akin na mahal niya ako. At damang-dama ko yon. Ang haba. Ano nangyari? Maghihiwalay pa ba kayo? Bigla ako nag-scroll down. Scroll up. 7 pages pa po. Wait lang ha. Oo, wait lang. Akala ko handa na ako. Pero iba pala kapag nasa loob ka na ulit ng isang relasyon. Ay, hula ko. Ang haba pa ba? Teka lang. Tapos baka kahanap ulit siya ng bago. Tapos hiwalay ulit. Uy, grabe siya ha. Okay. Akala ko handa natin. na ako, pero iba pala kapag nasa loob ka na ulit ng isang relasyon. At aaminin ko, ako yung madalas na pinagmumula ng away. Yung insecurities ko. Yung takot ko na baka lokohin at saktan niya din ako. Hanggang sa hindi ko na namalayan na yung mga takot na yun ang unti-unti na palang sumira ng maganda naming relasyon. New Year 2020. Oh, this year lang. Hindi na ito mahaba, partner, kasi March pa lang ngayon. Ewan ko na kung marami ka pang kwento niyan. Nag-away kami, ngunit nagkaayos din naman pagkatapos ng ilang araw. Kaya lang, naramdaman kong may kakaiba na sa kanya. Parang wala na siyang gana. Ipinagtapat ko sa kanya ang nararamdaman ko. Humingi siya ng sorry at sinabi niyang blanko lang daw talaga ang nararamdaman niya at hindi niya daw alam kung ano ang kailangan niya. Sinubukan ko siyang bigyan ng space. Hindi muna kami nagkita. Hanggang sa pinuntahan ko na siya sa kanila dahil hindi ko na kaya na ganun kami. Pagpunta ko sa kanila, damang-dama ko ang pagbabago niya. Malayong malayo sa lalaking nooy makita pa lang ako nakangiti na. Nung araw na yun, parang ang bigat-bigat ng aura niya. Nag-usap kami at ito ang katagang binitawan niya. Hindi ko alam kung nade-depress ako. Gusto ko lagi lang na masaya at hindi ko yun magagawa ngayon kaya kailangan kitang pakawalan. Hindi ko alam kung kakayanin ko ba kapag nakita na kitang nasa piling na ng iba. Hinihintay ko na lang ang araw na gigising ako at pagsisisihan kong pinakawalan kita ngayon. Sobrang sakit nung narinig ko yon sa kanya. Gusto kong manatili pero hindi yon ang hiningi niya. Gusto ko siyang patuloy na mahalin hanggang sa malagpasan niya kung anumang pinagdadaanan niya, pero dama kong hindi yon ang kailangan niya.
Ngayon ay halos magdadalawang buwan na ang nakakalipas at araw-araw pa din akong nakakaramdam ng lungkot. Araw-araw ko ba rin siyang hinahanap. Ngunit kasabay ng lungkot at sakit ay ang panalangin kong muling malagpasan ito. Somewhere here in my heart is still hoping that we could also have our second chance. Masakit na minahal ko siya ngayon nang wala sa piling niya. Babalik pa ba kasi siya? Babalik pa kaya siya? Gaano katagal? Mga tanong na alam kong oras at si Lord lang ang makakasagot. Sa mga pinagdaanan ko, natutunan ko na ang pakikipagrelasyon ay hindi lamang tungkol sa nakakakilig na kwento gaya ng pangarap ko nung bata ako. Ang pagmamahal ay may kasama ding sakit, pagpapatawad, pagtanggap at letting go. Minsan may kailangan kang pakawalan upang ikaw ay matagpuan. Naniniwala akong kung ano man ang matatagpuan ko sa daang ito, ay tiyak na masigit pa sa pinakawalan ko. Sa ngayon ay alam kong wala na akong ibang kakapitan ulit kundi ang faith ko na ako'y muling maghihilom, muling magiging masaya at muling iibig sa tamang panahon. Patuloy kong ipinapaalala sa sarili ko na magiging okay din ang lahat at darating ang araw na magpapasalamat ako na pinagdaanan ko ang lahat ng ito. Araw-araw kong pinipiling magtiwala at isuko kay Lord ang lahat dahil alam kong laging masigit ang plano niya kesa sa pangarap ko para sa sarili ko. Ako po si Ella, tambalanista simula 2015 at ito ang aking kwento. P.S. Sa tuwing nakakaramdam po ako ng sobrang lungkot, nakikinig po ako ng mga replays ng Tambalan. At kahit papaano, nakakatulong ito upang ako'y muling sumaya at tumawa. Salamat, Tambalan. Thank you, Ella! Ella. Isang masugid na tambalanista. Salamat sa pag-share ng iyong kwento. Very fresh pa, no? Oo. Tsaka Kumbaga haba. sa sugat, partner, bukang-buka pa. Oo, ang tagal humilom eh, Oo, no? kita pa yung buto. Ganon siya nakabukangkang. Yung sugat ng iyong puso. And alam mo, ramdam na ramdam ko yung bawat yung two experiences mo of pain. Ramdam na ramdam namin yung walang lasa yung pagkain. Yung walang joke na makakapagpatawa sa'yo. Walang kanta na masaya, 'di ba? Walang party na masaya. Di ikaw na wala nararamdaman, oh, di 'di ba? Need pa more, 'di ba? Alam mo 'yan yung parang legit 'yan, ha? Always your number one. SM Radio Station.